Dito sa Binyan, may popular fried rice sa mga local restaurants. Ang tawag po ay morisqueta tostada. Nung una, akala ko dito lang meron nun. Yung pala, yung morisqueta tostada na yan is a popular fried rice na noon pang panahon ng mga Espanyol using a Chinese technique of cooking fried rice. Kaya sabi nila, itong fried rice na to is a marriage of three cultures. The Spanish, the Chinese, and of course, the Filipinos. So, lutuin natin yan ngayon. Ang dali-dali nito. Pero dito kasi sa amin, pag umorder ka ng fried rice, o di ba kami mga taga-Binyan, pwede ko bang gamitin yung term na matatakaw? Or pwede naman siguro, mahilig kaming kumain. Pag umorder kami ng fried rice, hindi pwedeng walang kapartner yan na pork chop o liempo. So I have here liempo that I'm going to season with Worcestershire sauce, konti lang, and konti ding calamansi juice. Just a splash, some salt, and black pepper. Massage mo lang and ipiprito lang natin to. Ganun lang. Konti pa sigurong asin. Okay. Ayan. Ganyan lang kasimple. And then, ipiprito lang natin yan. Habang nagpa-fried rice tayo, nagpiprito na tayo ng liempo. Some oil. Pan fry to. Medyo madaming oil para lumutong yung liempo. Okay, so ayan, mainit-init na yung mantika. Hindi naman po itong liempo ang main event, yung fried rice, pero syempre kailangan may partneran natin. O yan, iwanan muna natin yan dyan, pero babalikan. Okay, so eto, nag-golden brown na yung liempo. Hinintay ko munang maluto yung liempo kasi baka nakaluto na ako ng fried rice. Yung kapartner wala pa. Kaya siya medyo nag-brown is because of the Worcestershire sauce. Kung ayaw mo naman nung nagba-brown na ganyan, pwede namang wag mong lagyan ng Worcestershire sauce. Yan, prito na natin lahat yan. Habang piniprito yan, fried rice tayo. So, pinapainit ko na tong aking wok. I'm just going to put some oil. Very simple lang po ito and makikita nyo may ham. May Spanish sausage, may ham. So, the first step, meron ako ditong sianse. Mag-isa ka muna ng bawang sibuyas. Okay, and then you put your ham. This is just, ang ginagamit daw originally Chinese ham. Pero mahal ng Chinese ham. Diba? Pero kung meron ka pang tira from last Christmas, go. And this is the Chinese sausage or chorizo. Wala po ako niyan, pero meron ako ordinary sausage. Pwede po yun. Actually, kahit ano naman, pwede mong ilagay dyan. Wala namang rule. This is just like your ordinary fried rice. Naging iba lang ang pangalan, morisqueta tostada. Di ba mas social pakinggan? Parang nakaka-intriga pag o-order ka sa restaurant. And then, meron ako ditong eggs. Ibibit ko na yung aking eggs. We also have some carrots. Lagay mo na dyan para lumambot-lambot. Okay, tulak mo papunta dun sa kabilang side na yon. And then I'm going to put the eggs. Scramble mo. Season it with some salt. Tulak mo papunta dun sa side na yon. I'm going to put my shrimps. Tulak mo papunta dun sa side na yon. And then, meron tayo ditong day-old rice.
Baka hindi ko mailagay lahat. So, day-old rice, tira kagabi. Wala pong natitirang kanin sa amin. Malalakas po kumain ng mga tao sa amin. Taob po ang kaldero. Paano po ang gagawin ko? Wala namang problema. Pwede naman bagong saing. Palamigin mo lang ng konti. Kung wala ka ng time magpalamig, inip na inip ka na, no problem, iluto mo na. Okay? And yan, paghalu-haluin mo na. Mas maganda lang kasi yung texture sa fried rice pag day-old rice. E kung walang day-old rice, diba, ano magagawa natin? Go lang. Feeling ko may ilagay ko lahat ng day-old rice. And then, tulak mo papunta doon. Maglagay ka ng konting mantika. Pwede mo lagyan ng toyo. Ako ayaw ko siyang lagyan ng kahit na anong color. Kasi feeling ko, pag may toyo, kamameshi rice yon, which is the Japanese style fried rice. Pag naman nilagyan ko ng turmeric powder or additional egg yolks to make it yellow, that's the Yangzhou fried rice or the Chinese style. Eh gusto natin tong Filipino style, o hindi tayo maglalagay ng kahit na anong kulay. 'Di ba? Ganito yung morisqueta tostada na type natin. Teka nga, morisqueta tostada. Baka tostada na yung ating liempo. Baliktarin lang natin. Eh, doon po sa amin naglalagay ng kulay. Ano po ba susundin ko? Yung sa amin o yung kayo? Well, nasa sayo yan. Pero sundin mo yun doon sa inyo kasi baka magalit sila sa'yo. Pwede mong lagyan ng kulay. Wala namang problema. Teka, magpapalit ako ng sandok. Mainit. Yung mahaba ang gagamitin ko. So, syempre, fried rice, masarap yan. Medyo tutustahin mo talagang ganon. And yung hipon ko, hindi pa luto lahat. And very important ha, natitikman nyo po. So you can adjust the seasoning. Kagaya po nito matabang. Salt. A little bit of black pepper. Okay, so yan, nato-toast na siya. Lagyan mo na ng chopped spring onions for color and flavor. And for final touches, lagyan mo lang ng splash of sesame oil. Actually, yung original recipe wala, hindi sila naglalagay ng sesame oil. Eh pero 'di ba, kung masaya ka may sesame oil, lagyan mo ng sesame oil. Just a splash. And ang turo sa akin nung aking first Asian cuisine teacher, pag daw naglagay ka ng sesame oil, patayin mo na yung apoy because magiging bitter. Pagka niluto mo ang sesame oil, o di ba, ayaw natin ng mga bitter. So, pinatay ko na yung apoy para natural lang ang nalalasahan natin. So, there you have it. Teka, there you have it. Tikman muna natin. The morisqueta tostada or Filipino style fried rice. Tikman natin to. Siyempre with the liempo. Tatagtarin ko muna yung liempo. Teka muna. Nilagyan ko pa ng konti pang spring onions. Oh, ayan. So, eto na yung ating morisqueta tostado with fried liempo. O, diba? Effort. Nag-plate pa ako. Pero, hindi ako kukuha dyan kasi sayang. O, di ba may visitor ako, ito na yung isa-serve ko sa kanila mismo. Dito na lang ako maglalagay sa kung saan ako nagsandok. Kumain po ako sa restaurant. Hindi naman po ganyan kalaki yung hipo ng morisqueta tostado nila. Tapos ang konti po ng sahog. Eh, syempre naman po, sa mahal po ng bilihin.
Restaurant nga po ang pinuntahan mo, hindi naman piyestahan, di ba? Hindi ka naman nagpunta dito sa kitchen ko. Sa restaurant ka nga nagpunta, so wag ka mag-compare. Siyempre, pag sa kitchen mo mismo ikaw nagluto, malalagay mo kung ganong kadaming panlaman yung gusto mong ilagay. Eh ito kasi para tong hipon, ham, at chorizo na nilagyan ng kanin. Kasi yung pag fried rice, gusto mo bountiful. So kung hindi ka satisfied dun sa nakain mong morisqueta tostada sa restaurant, naubusan ako ng boses. Magluto ka na lang. So ano pang hinihintay mo? Magluto ka na lang. Teka, tikman natin to. Ketchup. Dito kasi yung ino-order namin, o-order ka ng pritong baboy or liempo, tapos ketchup yung kasama. Sarap. Nahirinan ako. Laki kasi na sinubok ko kanina isa pa. What are you waiting for? Magluto ka na ng morisqueta tostada.